Magandang araw mga MamaDiskarte, panibagong video na naman, dagdag kaalaman para sa mga gustong magsimula ng negosyo sa maliit na puhunan. Kung kayo ay bago lang sa channel na ito, please click the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago kong videos. So ngayon ay gagawa tayo ng banana chips. Kakailanganin natin syempre ang saging. Bago natin balatan ng saging, ay magpapahid muna tayo ng mantika sa ating kamay para hindi dumikit yung dagta. Pagkatapos nating balatan ay hugasan muna natin ito. So hihiwain natin ng maninipis ang saging. So kung meron kayong slicer ay pwede ninyo itong gamitin. Kung wala naman, kung meron kayong peeler, pwede ninyong gamitin tulad itong ginagawa ko kasi magiging pantay ang hiwa ng ating saging. So ayan, mag-ingat lamang po sa paggamit ng peeler. So, kung walang peeler or slicer, pwede na rin hiwain na lang ng gamit yung kutsilyo. So, eto, magpapainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Mas mainam kung marami yung mantika para deep fry ang ating saging. So, antayin lang natin ito na mag-light brown. Malalaman naman ninyo kasi magiging magiging matigas na siya. So, ayan, pag nag-light brown na, hanguin na natin kaagad. At isunod na natin yung ibang batch. Pag naluto na lahat, ay budburan na natin ito ng cheese powder. Naririnig niyo ba kung gaano siya ka-crunchy? I love it. Bagong flavor to for me kasi mas nakasanayan ko yung asukal, yung parang latik yung nilalagay dito sa banana chips. So ito medyo alat-alat na manamis-namis kaya masarap. Try nyo. Sa video ko, makikita ninyo na mamula-mula na yung medyo dark brown yung kulay. Pero sa personal talaga, hindi siya dark brown. Light brown lang siya. Kasi yung dark brown parang sunog na yun. So dahil naghanap ako ng medyo matamis talaga, yung nakasanayan kong banana chips, gumawa din ako. So kung napanood ninyo yung paggawa ko ng turon or turon na saging, kung paano ako naglatik. So nilagay ko muna sa mantika yung asukal. Konting asukal lang naman yung kailangan bago ko inilagay yung banana chips. So, mahinang apoy lang dapat para hindi masunog yung ating saging at saka yung asukal ha. Ganun din dun sa pagluluto ko dun sa naunang batch. Mahinang apoy lang yon. So, pag lumamig na siya, pwede na ninyong ilagay sa mga plastic wares or sa mga tight containers. Just make sure na may nasilyado talaga yung takip para hindi siya mabilis lumambot. Kung ako ang papipiliin,
kung alin sa dalawa yung mas masarap. Parehas sila, depende sa mood mo. May times na gusto mong kumain ng maalat, may times na gusto mong kumain ng matamis. So ayan, mas mainam kung dalawa yung gagawin mo. Pwede na rin itong pang negosyo. Sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. At please like at mag-iwan na rin kayo ng comment kung may request kayo para sa susunod na lutuin ko. Maraming salamat po sa panonood mga Mama Diskarte. God bless us all.